lahat, magandang gabi po sa inyo lahat. Nais ko pong iparating sa inyo ang pagbati ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte sa inyong lahat. Kayong lahat ay nasa kanyang puso at isipan. Lagi po niya sinasabi po sa amin po yun. Nais ko rin po pasalamatan ang ating mga frontliners, particularly ang ating workers. Kayo ang aming tagapagligtas at mabuhay po kayong lahat. Tunay din pong nag-uumapaw ang ating pag-asa sapagkat sa mga panahon ito, nakikita ang tunay na kahalagahan at kapangyarihan ng pagkakaisa at bayanihan. We are pleased to inform you that everyone that the implementation of the government's National Action Plan against COVID-19 is on track. Despite day-to-day challenges, we continue to confront at the National Task Force. Our work has proceeded as scheduled because of the motivation that we had from you. Gusto ko po ito ipahatid na lahat na ngayon na maraming kumakalat na fake news. At sari-sari talaga ang fake news natin sa social media. At saka sa mga instigator, lalo na yung member ng CBP-NPA. Kaya aking pakiusap na makinig po kayo sa aming mga sasabihin kasi ito po ang talagang mga impormasyon na kailangan yung malaman. Kanina umaga, katuwang natin si Health Secretary Francisco Duque, pumunta po tayo sa basis conversion ng development ng tinatawag natin yung ating future quarantine areas. Kasama po natin ang conversion basis development authority President Vince Dizon at yung Secretary ng DPWH at binisita ang inspeksyon namin ng ilang pasilidad na magiging COVID quarantine areas. So makita po natin, ito po ang Rizal Memorial Coliseum na pwede pong magkarga ng more or less 200 patients. May beds, may mga tinatawag tayo, may mga amenities yan, may mga ilaw, meron po tayo mga saksakan ng cellphone, at saka meron pong libreng wifi. Ito po ay yung Meralco at saka yung ating na sinabihan po tayo ng ating President Pangilinan na ito po ay magiging libre sa panahon ito. We are impressed with the work being done at the Rizal Memorial Sports Complex and the World Trade Center, PICC. Pareho po namin binisita ito. Other facilities that are being proposed to be our mass quarantine area include the Philippine International Convention Center at ang Cultural Center of the Philippines. We are also eyeing for the Philippine Arena. Ang ina po, pinuntahan din po namin at nakikita po namin na mas malaki ang kanyang kapasidad. Kung tutusin, makita natin pag samasamahin natin lahat ang mga pasilidad nito, kaya po ang more or less 2,000 patient. Nandiyan din po, nasabi ko na po kanina, Quezon Institute, Philippine Sport Complex, o Ultra, tinawagan po ako ng Philippine Sports Commission at sila din po ay handang magpakain sa ating mga pasyente. At nandun din po ang mga ibang mga complex at mga ibang mga tinatawag nating state colleges na sinabi nga ni Secretary Popoy De Vera na they are willing to help and provide. Based on our timetable, we expect to complete the conversion of these facilities for about 10 days from now. Pero mauuna po yung tinatawag natin Rizal Memorial Coliseum. Baka sa Monday po, pwede na ito mag-open yun. We wish to reiterate our profound thanks to the private sector who are all out in helping us to put up these facilities. Napakalaki po ng tulong ng ginagawa nyo. Sana patubayan po kayo ng Diyos at lalo pong lumago ang inyong mga business sa sunod na mga araw. Next. We are in the race against time as we try our best to flatten the curve and slow down the spread of the disease. This is the reason why our main focus now is to ramp up the capability of DOH to conduct mass testing for the COVID-19 frontliners and also for the PUIs and the PUMs. More or less, meron po tayo mahigit na 3,000 to 6,000 na PUMs at PUIs. By doing so, we shall be able to efficiently identify, isolate, and treat the patients who have tested positive for the disease. Mas maganda po yun para at least hindi na po sila magpalaboy-laboy at ating pong matreat ng maaga ang mga COVID patient.
As we mentioned in our earlier press briefing, we would like to correct that DOH is already conducting massive testing for PUIs and PUMs so that we can take out of COVID positive patients from their communities and bring them to designated hospitals. The good news is that our capacity to conduct COVID-19 testing has significantly improved. Our goal is to be able to do around 2,000 to 3,000 tests per day. But we also have to ensure the safety of patients as well as the medical personnel when we carry out these tests. We are also pleased to report to you that we have now increased the number of our testing centers to 9. So nakita po natin ito, andyan po sa board. Ito po ang accredited testing centers. Another 9 hospitals is being evaluated for accreditation. I would like also to share with you the highlights of the second Interagency Task Force Management Emerging Infectious Diseases meeting was held earlier today. Also, the meeting that we have conducted with the National Incident Command. As of 4 o'clock p.m. today, April 3, the DOH has tested more than 16,268 individuals. So, ito po ang highlight po natin na meron na po talagang 16,200 individuals have been tested, which led to the confirmation of 3,018 COVID cases nationwide, and it saw a 385 case increase as compared to yesterday data. So meaning we are still in the upsurge. We are now still increasing. Today, there have been 52 recoveries, and unfortunately, we have 136 deaths. The DOH noted that the sudden spike in the number of deaths can be attributed to the late reporting of previous deaths. It is worth noting that the number of COVID cases have gone down since the implementation of the zone-wide enhanced community quarantine. The Research Institute for Tropical Medicine also reported that as of April 1, 73% of COVID-19 samples have been tested negative for the disease. As I have mentioned earlier during the meeting, the purpose of setting up a mass quarantine area is to ease the load of our hospital and immediately contain, isolate, and treat the patient. That is our strategy. Those who are non-critical cases can be transferred to the identified quarantine areas, particularly in Rizal Memorial Coliseum, where we consider that the COVID patient with non-critical will be there. Once the conversion of the PICC and the World Trade Center is completed, the Armed Forces of the Philippines Medical Corps will be assigned to these facilities with DOH to ensure that they will be taken care of and the safety and security of these patients there in this area. During the IATF meeting also, nais ko pong ipaabot na dapat simulan ng ating mga lokal na pamahalaan ang paghanda ng community level isolation facilities. Matagal na po nagsalita po si SILG na meron po siya memorandum na dapat po makapag-ano po tayo ng mga quarantine areas sa ating mga barangay, sa ating mga bayan, at sa ating mga province para at least magkaroon po tayo talaga ng complete isolation at talaga pong ino-observa po natin ang 14 days quarantine para sa ating mga PUMs at PUI. Pagabat mayroon man na mga lokal na pamahalaan, ang ganitong klaseng pasilidad, marami ang hindi nakakaalam, kaya kailangan kapatid sa lahat na marami na pong mga quarantine facilities ang nakikita po natin, lalo na dito, pinakita po na sa TV, yung sa San Juan. Now, I will now go to the LGU's role. As we have seen that the LGU's role in this crisis is very vital and critical. It is key. They should play an active part in this effort because it is the welfare of their constituents which are at stake here. Alam niyo po, wala pong magagawa ang national government kung hindi po susumikap ang ating LGUs kasi ang LGUs po, sila po ang natanahan doon sa ating battlefront. Kung tutusin po natin ang ating LGU, ito po ang ating nasa battlefront. Frontliner po kayo. Kayo po ang nakakaalam kung ano po ang magandang gawin sa inyong lugar. Meanwhile,
12,000 PPEs had been distributed by the Office of Civil Defense as confirmed by the DOH yesterday. Alam po natin na nakuha po natin yan galing po sa China. Ito po ang procurement, 1 million procurement natin po doon sa China na kinuha po ng C-130. At nag-distribute na po tayo sa East Avenue Medical Center, sa San Lazaro Hospital, Lung Center, the Philippine General Hospital, Jose Rodriguez Memorial Hospital at saka po sa Biluna. Dahil kasi po ang Biluna ay sila rin po ang mag-deploy doon po sa ating quarantine area. Patuloy po natin tutugunan ang pangangailangan ng ating mga hospital sa PPE. In fact, bukas magkakaroon po kami ng tinatawag na Zoom meeting with the different administrator of the hospitals para malaman po namin ang kanilang mga hinaing at malaman din po namin ang mga pangangailangan ng bawat hospital dito sa buong Pilipinas. Umaandar po ang ating social immunization program at nagkaroon po kami ng mag-meeting ng DPWH at kagabi po ay na-release na po, na-download na po ang pera sa land bank. Marami sa ating mga 4-piece beneficiaries nakatanggap ng kanilang tulong pinansyal sa nakamagalaga ng 5,000 hanggang 8,000 piso. Ito po ay naaayon sa level ng minimum wage sa kanilang mga lugar. Patuloy na ibinabahagi ng DSWD diretso sa land bank account ng bawat benepisyo ang tulong na ito. Nauna lamang binigyan ng mga 4-piece beneficiaries dahil sila ay nasa datos ng DSWD. But yung pong LGU at saka yung dating mga local DSWD department, meron po sila na they have already married their cash cards and their records. Kanina nga po, pinuntahan ko mismo ang pamimigay ng cash assistance sa Parañaque sa pamamagitan ng door-to-door approach na sinakasuparan ng LGU para ma-observe po natin ang social distancing. Mahal na Pangulo at saka sa atin, nakita po natin, napakaganda po ng mga ngiti ng mga beneficiaries. At talagang tuwa po sila, nakita po nila ang 8,000 cash doon po na nakalagay sa envelope. At nakikita ko na siguro sa pamagitan nito, natutuwa sila at talagang susunod sila sa patakaran ng ating lockdown at saka yung natawag na community quarantine. Sa pagdating ng COVID ay isang pangyayaring hindi natin inaasahan. Sa ngayon ay ramdam na natin ang epekto nito, pati na ang epekto nito sa ating sosyal na pamumuhay at sa ating ekonomiya. Ngunit huwag po kayong mawala ng pag-asa. Dito sa ating bansa, ginagawa ng Administrasyon Duterte ang lahat upang pigilan ang pagkalat ng COVID-19 at iwasan ang epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay at pamumuhay at sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Kaya ako po ay nananawagan sa lahat ng ating kababayan na patuloy na manatili sa kanilang mga tahanan upang maiwasan ang patuloy na pagkalat ng sakit na ito. Pero minsan, nasasaktan ako dahil merong mahigit na 21,000 na reported na medyo po tayo. Kung kinakailangan kayong lumabas upang bumili ng inyong supplies, ay mangyari pong magsuot ng face mask para makatulong sa pagpigil sa sakit na ito. Ito po ay i-explain po sa atin ng ating kasamahan ngayon sa UP, si Dr. Herbosa. Salamat, Secretary Galvez. Magandang gabi sa inyong lahat. Kasamang National Task Force, meron tayong mga eksperto sa medical na siyentipiko na tumutulong na implementa ang National Action Plan laban sa COVID. Nakikita po natin sa isang slide po dyan, ay galing yan sa Johns Hopkins University. Minomonitor po nila ang lahat ng epidemic curve ng iba't ibang bansa na lumalaban ngayon sa COVID. Nakita namin sa ebidensyang ito na ang mga bansang Singapore, Hong Kong, Japan at Korea ay nag-implementa ng programa o polisiya ng pagsuot ng surgical mask pag lumalabas ang kanilang mga mamamayan. At nakita natin napakababa po ang ng curve nila, ng epidemic curve, maliban to sa mga ibang quarantine measures na iniimplementa ng kanilang bayan at ng ating bayan sa Pilipinas. Yung kabila, yung pula, ito yung mga bansang Italia, Espanya,
Estados Unidos, ito po lahat ay hindi nag-implementa ng pagsuot ng mask. Kaya nire-recommenda namin ngayon sa National Task Force na magkaroon tayo ng polisiya sa pagsuot po ng surgical mask pag lumalabas ng bahay. Yun lang po, Secretary. At isa pa sa lumabas sa ating technical briefing ng ating National Incident Command ay meron tayong key lessons sa ibang epidemic na nangyari. Noong 2014 nagkaroon po ng Ebola outbreak sa West Africa at itong March 19 lang pinablish yung mga nagka-experience doon. Ang mga pinablish po nila ay nagkataong pareho sa mga plano ng ating National Action Plan. Number 1, slow down the virus and take swift action to immediately ban public gatherings, close schools, and ask residents to stay home. Ginawa po natin yan sa enhanced community quarantine. Number 2, ito po ang ini-implementa ngayon ni Secretary Galvez, ang pag-test, test, rapid testing to a scale na mahanap natin yung mga tao na merong COVID-19 para natin sila ma-isolate, mahiwalay sa komunidad at mapigilan ang pagkalat ng sakit na COVID. Number 3, protect the healthcare workers. Nadinig nyo na nag-distribute na po ang ating National Task Force ng PPE para sa ating mga health workers sa 9 na ospital na ngayon ay designated COVID hospitals. Number 4, repurpose arms of government, including the military, to support the epidemic response. Nakikita naman po natin na yung tinatayong mga fasilidad kung saan natin lalagay yung mga PUI, ating babantayan at hindi kailangan nasa malaking ospital, ay susuportahan ng Armed Forces of the Philippines Medical Corps at iba pang kawani nito. At huli, number 5, plan for the recovery and now focusing on those affected by the pandemic's economic blow. Nakita nyo kanina, pinakita ni Secretary Galvez ang pamimigay ng amelioration funds and benefits at nag-uusap na rin yung IATF para gumawa ng mga plano para doon sa mga taong naapektuhan ang ekonomiya ng kanilang pamumuhay. Yun lang po, Secretary. Salamat po. As a closing statement, nananawagan po ako sa ating mga kapwa Pilipino na tayo po talaga ay magkaroon po tayo ng talagang disiplina, stay home, at ano po natin ang ipong ibinan po na ating mahal na Presidente na kailangan talaga nasunod tayo sa gobyerno. Alam niyo po, nakita natin na ang gobyerno is nakita natin na ang ating COVID-19 National Action Plan is at work. Marami po tayong nagagawa na at marami po tayong gagawin pa. At nakita po namin na talagang isa sa pinakamagandang ehemplo na may pakita natin dito ay yung obedience ng lahat ng ating mga fellow Pilipino na sana ito pa rin natin itong enhanced quarantine. Itong lockdown ay kailangan po natin strictly i-implement. Pangalawa, nakita po natin nagkaroon na po tayo ng amelioration program at sa darating na mga araw ay matatanggap nyo na rin ang inyong mga bahagi na sa amelioration program 5 to 8,000 pesos. Yung mga iba na hindi makakuha at alam nila na sila ay talagang karapat-dapat na kumuha, pwede po kayong lumapit sa ating mga LGUs at sa ating DSWD department, sa mga regional department natin. At ito po, nakita po natin na kung tayo magkakain sa isa, tayo magbayanihan kasama ang ating mga private sector, kayang-kaya po natin ang COVID-19. Sa ating mga kapwa Pilipino, sinasabi po namin, malasakit, bayanihan, heal as one. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat.